Hi guys! So, dahil work from home ko ngayon, may magagawin ako na ilalagay ko doon sa aking classroom. Mga, supposed to be kasi dapat kung may mga bata, magagamit nila to. But, wala lang. Gusto ko lang na gawin to. And, dagdag na rin para sa aking classroom structuring. So, wait. So, ito. Para siyang dice, pero made up siya ng mga pantig-pantig. So, ngayon, kasi nga, nandito ako sa bahay, gagawin ko ito. Actually, madami. Madami akong ginawa, and gagawin pa. Parang 15 ata to. So, just watch and learn. So guys, disclaimer lang pala, itong design na to na parang dice, ang original talaga na nag-design ito is si Ma'am Tuthereso. Ayan, so nandito yung picture niya. Actually ako lang yung nag-print nito and ginawa ko siyang parang box, pero design talaga siya na parang dice. Meron kasi akong sinalihan na isang group sa Facebook which is for grade 3 na mga teachers all over the Philippines. Kung sino yung mga grade 3 teachers pwedeng sumali doon. Grade 3 files, taga-DepEd ako grade 3. So doon ako kumuha ng mga IMs para sana sa aking mga kids na gagamitin. But anyway, kahit hindi ko pa siya magagamit yun dahil walang face-to-face, pwede ko din naman siyang gamitin for tutorials and remedial classes. Kung sakasakaling pwede na mag-engage sa face-to-face. So, thank you to ma'am na gumawa ng design na to. Giprint ko lang siya and then, look. Actually, giprint ko siya sa isang bond paper, then kinat ko siya. And mamaya ipapakita ko sa inyo paano siya gawin. So, medyo nilakihan ko. Nilagay ko siya sa isang Excel. Then, parang tar papel siya. So, alamin ng halos lahat ng mga teachers yung tar papel. So, ginawa ko yun. And then, ginupit. Then, dinikit sa isang cardboard. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung saan ko dinikit. And anong kinalabasan, nilagyan ko na lang din siya ng scotch tape para long lasting siya, hindi lang siya basta-basta mapunit. So, thank you sa mga teachers din, ng mga kasama ko na may mga bright ideas. So, nagagamit din namin ito or magagamit din ito ng ibang pang mga teachers, lalong-lalo na sa pagtuturo ng pagbabasa. So, keep watching! So guys, ito na yung sinabi ko na ginupit-gupit ko siya ng mga designs na merong mga pantig and mga 15 ata to. So yun na yung ibang nagawa ko. So later papakita ko paano ko siya gibox or ginawang dice. And tsaka pala, kasi pag sa bond paper ko siya ipiprint and then gagawin ko siyang box, hindi siya medyo matibay kasi nga wala siya yung sumusuport gaya nitong cardboard. So ang ginawa ko is after ko nagprint sa isang bond paper in tar papel na design para medyo malaki, kasi kung for example nasa long lang siya or nasa short or A4 na size ng bond paper is hindi siya ganito kalaki, hindi siya kalakihan. So ginawa ko is didesign ko siya sa tar papel. 4 ito siya na papel ng A4 yung kalaki niya. And then after that, pagka dikit ko, ginupit ko siya and dito ko na naman siya idinikit sa isang cardboard. So, isang cardboard dito siya. Then, after that, nilagyan ko siya ng scotch tape para long lasting. So, kung mapapansin nyo, meron siya mga scotch tape. And then, after that,
ginupit ko na naman siya. Medyo matrabaho lang siya or trabahoso lang siya, pero worth it naman po. And maganda din na kapag gagawa tayo ng mga IMs for our teaching is yung pulido at saka yung pangmatagalan. Kasi sayang lang din naman yung effort natin na madali lang siya masira. So I suggest din na gagamitan natin siya ng mga cardboards, ng mga yung iba kasi ginagamit din nila is plastic cover. Okay naman siya. So ang ginawa ko lang, yung ginamit ko lang siya is scotch tape lang yung ginamit ko na malaki. So mamaya ito yung gagamitin ko na scotch tape para ipagtagpi-tagpi sila. So yun lang guys, mamaya naman. So guys, ito na yun. Sisimula na tayong mag-form ng dice. First, ito siya ha. Tupi-tupiin natin. Actually, alam niyo naman to, diba, kung paano gawin. Pero kasi parang nahihirapan ako dito. Kasi parang malaki siya. So, ginawan ko na lang ng paraan. Paano ko siya ma-combine. So, ginawan ko na lang siya ng paraan. Paano ko siya ma-combine. Kasi parang nahihirapan ako. Maganda kasi siya. Maganda yung pagkakagawa ni Ma'am Tereso. Kasi meron na siyang mga pattern. So, yung gagawin na lang natin is sundin na lang natin yung mga patterns. Ayan. So, first, ang ginawa ko is actually guys, alam nyo, ilang trials muna ako bago ko talaga siya na perfect. Sa katunayan, kung mapapansin nyo, yung first try ko, tingnan nyo guys, ayan, pangit siya. So yun, then ito din, inayos ko lang. Ito talaga yung kakaunang-unahan pala na ginawa ko. Ayan. Naisip ko sana kasi na bago ko lagyan ng scotch tape, i-form ko muna siya na dice. Pero mahirap na pala siya lagyan ng scotch tape kapag na-form mo na siya ng dice. Kasi malambot yung sa loob eh. So, on the second try, nilagyan ko muna siya ng scotch tape. And then, ang hirap i-form. Actually, kahit meron siyang mga, kung napapansin nyo, meron siyang mga outline na ginawa si ma'am. Madali lang naman siya kasi i-form mo lang siya na cube. Pero guys, mahirap. Hindi ko alam sa inyo, basta sa akin. So, try ko. Actually, nakailang try din naman ako. So, i-form ko na. So, gumawa ako na parang ano ko. Ano yan? Parang guide. Or pattern. Mabubuo ko na siya. Mga temporary scotch tapes na lang muna, tapos mamaya ko na siya pag-open. Ito din yung sinasabi ko, yung hirap siyang ma-close. So, yung ginawa ko is ginawan ko siya ng paraan, syempre. Alam mo naman tayong mga guro, resourceful, charot. So, ang ginawa ko,
sumasobra siya. Ginawa ko is, i-fold ko na lang siya dito. Ayan. Medyo okay na ngayon kasi naka-fourth tries ako. Tsaka ako nakuha yung pattern. Ayan. So, kailangan na talaga siya i-adjust kasi parang malaki yung pangtakip eh. So, in-adjust ko na lang siya. Ako na po nag-adjust. Lagi naman tayong nag-a-adjust. Hirap. Kahit na ilang tries ko, hirap pa rin. Lalo na kung may camera. Yan. Okay, lapit na tayo for our finishing touches. Yan ang finishing touches na po. Susunod guys, pag naka-report na ako sa school, papakita ko sa inyo ang aking classroom. Hindi ko na siya medyo kagandahan, hindi talaga medyo, pero hindi ko na siya kagandahan. Pero proud pa rin ako sa classroom. Kasi ang dami ko naging effort doon para maganda siya. Kasi para sa akin maganda siya, ayaw ko sa inyo. So, ayan. Done. Complete na. Okay. So, ayan. Pwede nyo siya mapalaro sa mga bata. So, maganda sana kung meron kami face-to-face, ano, para at least additional na nito sa mga region remedials nila. So, at the same time, naglalaro sila, meron silang matututunan. So, ida-dice lang nilang ganon. Kung ano yung nasa taas, yun ang babasahin. Thank you! So, sana sa mga teachers din dyan na kagaya ko, maging inspired lang tayo na gawin para sa ating mga bata. Kahit hindi man natin sila kasama, alam natin na nagagabayan pa rin natin sila. So, kahit mahirap ang panahon ngayon, kahit na nasa pandemic pa rin tayo, so, laban lang. Laban wana para sa pandemic. Yun. Sana ay may natutunan kayo and anyway, thank you pala ulit kay ma'am. So, doon sa mga teachers na iba na hindi pa naka-member doon sa kanilang mga grades or even sa high school, meron kasing sinishare na mga reading materials, mga IMs, yung iba-ibang teachers din sa group na yun. So, ipapakita ko sa inyo yun kapag na-tour ko kayo sa aking classroom. So, yun lang. Bye-bye!